Good morning guys! Welcome back sa aking channel. Ngayong araw na to magluluto tayo ng chicken fillet a la king. Huwag na natin patagalin pa. Umpisa na natin. Nag-prepare na ako ng plastic wrap, no? Gagamit tayo dito ng chicken breast. And guys, babalutin lang natin yan ng ating plastic wrap. And then, pipit-pitin natin siya ng rolling pin. Nawawala pala yung aking rolling pin guys, no? Kaya gagamit na lang ako ng handle ng ating sandok. Ayan. Basta mapipilang natin siya ng maayos, okay na yan. After natin pitpitin lahat ng ating chicken breast, pwede na natin siyang timplahan. Maglalagay tayo ng 1/4 cup na patis. Yung chicken breast natin, 1.5 kilo yan. Maglalagay tayo ng bawang. Mga 6 cloves siguro na bawang. Pepper. 1 egg at saka 1 cup na cornstarch. Pagkatapos, lamasin natin ang bongga yan hanggang mahalo ng mabuti. Okay guys, after 1 hour, pwede na natin i-fry yung ating chicken breast. Maglalagay lang tayo ng mga 2 cup flour sa ating lalagyan or plate. Then, timplahan natin ng paminta at saka seasoning or asin. Pagkatapos, haluin lang natin ng mabuti. And then, pwede na natin i-coat yung ating chicken fillet dyan. At saka na natin i-fry. I-fry natin yung ating chicken fillet guys na mga 8 minutes kada side. Low heat lang para maluto hanggang loob. Ayan guys, luto na yan, no? Ituloy lang natin yung pagluto nito dun sa natitira nating chicken fillet. At habang pinipirito natin yan, gagawin na rin natin yung sauce. Pag mainit na yung wok, gagamit tayo dito ng 60 grams na butter. Isunod natin yung 1 big onion. Chinap ko yan ng maliliit. Next, isunod natin yung carrots. Isang maliit na carrots lang yan. Igigisa muna natin yan. Pagkatapos maglalagay tayo ng isang chicken cube. Itutuloy lang natin yung paggisa nito hanggang sa malusaw yung ating chicken cubes. And then ilalagay na natin yung celery. Tapos tuloy lang natin yung paggisa nito. Madali lang lutuin ito guys, no? Mga 20 minutes lang luto na yung ating sauce. And then maglalagay tayo ng 2 tablespoon na harina. Yung ginamit nating pang-coat sa chicken fillet natin kanina. Pagkatapos guys, igigisa pa natin yan hanggang sa mamuo yung ating ginigisa. And then maglalagay tayo ng konting hot water. Pagkatapos haluin lang natin ito. Then maglalagay na tayo ng 1 big can na mushroom. Yung naka-slice na guys. Itutuloy lang natin yung pagluto nito, no, ng mga 3 minutes. Pagkatapos pwede na nating ilagay yung ating 1 big can na evaporated milk. And then, haluin lang natin ulit. Titimplahan na rin natin siya ng 2 sachet na pamintang tunay. At saka asin. And then, hahaluin lang natin ulit yan. At lulutuin pa natin siya ng mga 5 minutes. Ayan guys, after 5 minutes, medyo lumapat na yung ating sauce. Mas lalong lalapot yan guys pag naglagay na tayo ng 1/3 cup na cheese. Hahaluin lang natin ulit yan at lulutuin pa natin siya ng mga 5 minutes. After 5 minutes, luto na yung ating sauce. Pwede na itong iserve guys. Thanks for watching.